Ivan, hindi nga nag-alinlangan ang Birheng Maria na tuparin ang kagustuhan ng Diyos. Siya ang babaeng bukod na pinagpala na maging ina ng ating tagapagligtas. Pinuntahan ko po ang ilang lugar na naging bahagi ng buhay niya. Ang simbahan ng St. Anne sa loob ng Old City of Jerusalem, sikat na sikat dahil sa pambihira nitong alingaungaw kapag may umaawit. Itinayo itong Saint Anne's Church sa paniniwala ng mga Katoliko na dito ang lugar kung saan ipinanganak ang Birheng Maria. Pero ang pinakaiingatang yaman ng simbahan nasa silong nito. Dito sa bahaging ito ng simbahan, pinaniniwalaang isinilang ang babaeng bukod na pinagpala. Sa lugar na ito sa Jerusalem, malapit sa Bethesda Pool, pinaniniwalaang ipinanganak ang ating Birheng Maria. Kaya naman dalawang simbahan ang nagtayo ng kanilang mga istruktura bilang paggunita sa kanyang kapanganakan. Dahil si Maria ang nakatakdang maging ina ng anak na si Jesus. Pinuno ng Diyos ng grasya ang kanyang pagkatao. Ang pinakadakilang biyaya na kanyang natanggap mula sa Diyos ang maging ina ng manunubos. Ang simbahang ito ay itinayo bilang pag-alala sa pagbati ni Angel Gabriel sa Birheng Maria, kung saan sinabi ni Angel Gabriel sa kanya na siya ang pinili ng Diyos para magdalang tao at dalhin sa kanyang sinapupunan ang tagapagligtas na si Jesus. At syempre hindi mawawala ang detection ng Pilipinas sa The Annunciation. Pagpasok mo pa lang dito sa gate ng simbahang ito ay makikita mo na sa pader na ito ang Philippines. At ayan nga, nakikita natin si Birheng Maria nakabarot saya. Nakikita nyo pa, meron pang salakot. At syempre, may bahay kubo pa. Lahat ng elemento ng pagka-Pilipino, makikita mo dyan. Sa loob ng Basilica of the Annunciation, matatagpuan ang groto kung saan ibinalita ng anghel kay Maria na ang Diyos ay sumasa kanya. Sa kuwebang ito nagsimula ang katuparan ng pangako ng Diyos sa pamamagitan ni Maria. Hanggang sa kanyang kamatayan, pinuno pa rin siya ng grasya ng Diyos. Namatay ang Birheng Maria sa edad na 72 years old. Sa Dormition Abbey, pinaniniwala ang pumanaw si Maria. At sa libingang ito nakatabi lang ng hardin ng Getsemane, pansamantalang inilagak ang labi ng Birheng Maria. Pagkalabas sa site kung saan hinalika ni Judas Iscariot si Jesus, makikita ang pinaglibingan kay Birheng Maria bago siya inakyat sa langit. Tunay nga siyang pinagpala sa babaeng lahat. Hanggang sa kahuli-hulihan nga ay hindi iniwan ng Birheng Maria ang kanyang anak na si Jesus, isang kahangahangang trait siguro ng mga nanay ngayon na hindi talaga susukuan at lulubayan ang kanilang mga anak. At Ivan, bukod sa mga holy sites na may kinalaman sa Jesus, yung mga sites na may kinalaman nga sa buhay ng Birheng Maria ang madalas na napupuno at dinadayo ng mga namamanata sa kanya. Ivan. Maraming salamat, Rhea Santos, live po yan.